tagal. Uy, tanga na, bumunggo pa. Bumunggo pa siya. Nakamotor. Yun na, tayo na. Hanggang sisito yan, no? Oo. Dikit-dikit na sir. Yung mga moto. Ayun na, may umutake na. Ay, kaya ko yun. Ewan ko sino si Dai. Dai ko, putik. Dalawa nga sila pa. Eh, kaya. May ano naman sila dyan mamaya. Sa baba. Talagang sisi. Rich! Tindikit to. Saan? Layo na nun, no? Layo na nga eh. Ilan yung breakaway? Dalawa? Tatlo! Ay! Oo, dalawa. Ay, tatlo. Tatlo. Tatlo yata yun. Layo na. Sir, nauna po eh. Breakaway. Tutulungan yung dalawa para makalayo pa. Layo. Yan na. Okay, sabay. Hindi ba layo? Kaya nga. Ano na? Ito po yung dalawa.
Ano yun? Ay, kay Daiko. Ano yun? Kay... Sete. Wala, tutulungan talaga sila. Oh, dito pa. Ayun na, may umano na. Okay na dito. May sumunod na. Ayun na, apoy na. Tara. Okay na ba? Naabot na ba? Uy, oo nga. Kuya Daiko. Mas kay Daiko.
we chase are leading us